Hello guys, good morning. Ito nga pala yung huli kong tilapia at na-requestan tayo ng mga office mate natin. Dadaling ko yan sa Pampanga. Ito na nga guys, papunta na kami ng Pampanga from Bulacan. 1 oras lang yung biyahe based kay Google Map. Ang pupuntahan pala natin guys na resort ay Mula Villas sa Santa Ana, Pampanga. Sobrang ganda ng daan dito guys sa San Rafael kami dumaan. Ang ulusot nito ay Baliwag to Candaba. Bahay pare yata. And guys, dito tayo dumaan sa San Luis. Papunta ng Santa Ana, Pampanga. Lapit na tayo. Guys, pinutol ko na yung video. Nandito na tayo sa Mula Villas ng Santa Ana, Pampanga. Sobrang ganda guys ng Mula Villas eh. Yung mga office mate ko pala galing pa ng Manila yan. Iba't iba kami ng pinanggalingan. Isang Gapan and yung iba from Manila. Kompleto guys ang gamit nila dito. Food na lang ang dadalhin nyo. Pwede na kayo magluto at mag-relax. Silipin natin guys yung room na pag-stayan namin. Ganda pa yun ito, dito ka ba nakastay? Saan room mo, Regan? Saan ang kwarto mo? Saan ang room mo? Yun o, may 3 bed. May billiard table. Yung palang nirent namin ay 3 villas. Ay 3 room. Uy, putang na. Kaya pala nakatakip. This video is Sponsored by Lorene's Patis. Batanggero. Dapat pala. Hatiin mo sa gitna. Tamis yung nalalasahan ko. Wala na ako narinig ko dito. Ano yan? Nahihiwa ako kanina yung ano eh. Yung ano tawag doon? Yung abdo? Lalasa ba yun? Malalaman natin. Malalaman natin. Para si Boss Yours. Dadayuin natin pag nagtayo. Yuliin ka? Boss Yours,
Aray naman po breakfast ni Kim. Paling